Gid sa higad sang bukid, ano iabolong og busang abalong. Salamat sa Diyos, ang buktot nagtadlong. Aragoy! Maluoy ka! Samo! Oras na ni mga kabisyo sa buong kapunan. We got 31 minutes after 8 o'clock in the evening. I hope you guys all having a great time. It's a beautiful Friday and thanks God it's Friday. We should not thank God dahil Friday lang. We should thank God every day. Sa araw-araw po na ginawa ng Diyos, buhay ka at umabot ka sa edad mo na yan. Di ba? Kung kulubot na yung edad mo, kung nakita mo na parang, ay nagkakaedad na tayo, pasalamat ka, ibig sabihin, sinustain ka ni Lord. Dahil yung ibang kabatch mo, andun na, 6 feet below the ground na. No. Diba? It's something to thank God kahit ano man yung pinagdaanan mo. Di ba mga kabisyo? Ito nga, nung nakarang araw lang, may i-share ko lang sa inyo. May isa po tayong akong kaibigan na tumawag sa akin, nagsabi po ng kanyang problema. Ang sabi ko, bro, sa pagkakataong ito, kahit gaano pa kabigat yung problema, isusustain tayo ni Lord basta as long as isurrender mo na sa Kanya lahat-lahat na, Lord, ikaw na bahala, ikaw na kung anong gusto mong mangyari, ikaw na mag-lead sa akin. Kasi sabi ko, tingnan mo yung mga kabatch natin, di ba? Wala na, nauna na sa atin. Diba? Umabot pa tayo sa edad na ganito. Isa lang ang ibig sabihin yan. Nabibless pa tayo dahil buhay pa tayo at humihinga pa tayo. At the moment na nagkakausap pa tayo, pinag-uusapan natin yung problema mo. Ibig sabihin, nakakalagpas tayo. O, diba? Yun ang mga dapat perspektibo na tinitingnan natin sa buhay natin. Diba, Boards? Ikaw, Uncle. Maraming problema ang dumadaan, kaya nga ang tawag natin dyan, pinagdadaanan. Meron kang pinagdadaanan. Ibig sabihin, dadaan ka lang dyan, huwag kang tumambay. Ang problema na kasi kung minsan sa atin, di ba? Tayong mga tao, pilit nating sinusolusyonan sa gusto nating pamamaraan. Kung minsan yung will ni God, ni Lord, hindi naman ganyan. Kaya kung minsan may mga tinatanggal siya Tinatanggal siya ng mga bagay-bagay na tawag dito yung medyo nagpapalayo sa relasyon natin sa Kanya. Ayan, kaya tinatanggal niya yan para, di ba? Ito, real talk to, baka kabisyo. That's being so very spiritual. Di ba? Pag nalagay ka sa bingit ng kamatayan, sino kagad naiisip mo? Hindi naman si Mang Kanor, di ba? Hindi mo naman naiisip. Sino ba tinatawag mo? Para kang bata. Mama! Hindi naman di ba? O sinong tinatawag mo? O di ba? Si Lord. Yun ang inaano kasi ibig sabihin, naka-embed na yan sa puso natin. Kahit sabihin natin, hindi ka pa relihosong tao. Pag nalagay ka sa bingit ng kamatayan, sinong tatawagin mo? O di ba? Alam naman si Batman. Diba? No. Iyon lamang po ay nagpapakita na nagpapatunay na talagang nakatanim niya dyan sa puso natin na si Lord talaga ang ating tatawagin pagdating ng mga bagay na hindi na natin masusolusyonan. Inaasa po natin kay Lord. Which is unfair kung minsan sa Kanya. Diba? Pag ibig sabihin, pag medyo, diba sa kantang Lord patawad, naaalala lang kita kapag ako may kailangan. Diba? Lord patawad, pagkat ako'y makasalanang nilalang. Ay, naku mga kabisyo, ang bilis ng oras natin. Well, I gotta say goodbye. Thank you so much for sticking around. Hope you guys did have a great time, okay? So, coming up next, susunod na po, Totoy Bato sa programang Totoy na Love. And don't forget tomorrow para sa ating Love Radio Top 10 Countdown. Samahan niyo po ako from 10 o'clock until 1 o'clock in the afternoon. Maraming salamat. Keep it locked in right here. Lagi ko pong paalala sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. 36 after 8 o'clock. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!